Acadia. So high speed. Ayan, meron na. Ito yung walaan, ABCM, TCM, electronic control module. So, okay na. So good day mga boss, meron tayo itong JMC Acadia, itong unit na ta. So no crank, no start itong unit. So nagbaba sila ng transmission, tapos pagbalik ng transmission wala na, no crank, no start, wala ng power lahat. So balito yung kanhay kanlo, pangit. Kakaiba. Kaya no check ko dun sa sa SM kung anong itsura ng communication. So pag dito sa SM, yan yung kanhay kanlo, so maganda yan, malinis So babaan ko yung yung trigger. Wala na, hindi na makita. Hindi na makita yung green. Channel 2, channel 1, baba natin. So ayan. Channel 2, yan linis yan maximum volts saka minimum volts 2.6, 3.9, 3.5, 3.9 volts, matakbo ng 12 volts. Pero 3.9, 2.5, 2.6, 2.6 at 3.9. So mirror siya wala siyang noise dito, walang noise sa baba. Sa loob tayo. So dun sa sa OBD port. Ito tayo mag-check. So ito may noise siya. Yan yan so 2 sa maximum niya 2.84, tapos sa maximum volts siya 880 millivolts. Samantalang pag dun sa computer sa SM ako nag-check, siya 3.9 yung maximum, tapos sa minimum 2.6, ganun. Saka malinis. Ito may may noise siya. Yan ito. Pansin niya. So taasan ko yung so hindi makaano pag pag tinaasan, hindi yan na lang. Kasi pag tinaasan ko yung time base, pag ginawa kong 500 millivolts 200 volts at 2 volts pala, 2 volts,
Ito 1 volts to eh. Ganito kalit. Ito naman pag 500 millivolts. Yan o, sikip na. Gawin natin 1 volts na lang. Yan o. May noise ano, yan o, hindi pareho. Yan o. So, may problema. Yung linya malamang ito. Linya mula dito sa OBD port papunta doon sa SM. Tingnan ano oras na ba. Tingnan ko yung continuity. Check ko na lang continuity nito kung meron papunta doon sa SM mula hanggang dito sa OBD port. So check natin yung continuity ng wire na to galing SM papunta doon sa DLC port. Check natin kung buo yung continuity. Papunta sa DLC port. Okay, buzzer. Okay, check natin. So wala, number 6. Number 6 wala. Up. Ayan. On. Number 14 meron. Continuity. Yung buzzer. Lipat ko sa kabila. So buzzer pa rin sa number 14. Tapos itong kanhay, walang buzzer yung kanhay. Yan. Yung sa kanhay ang wala. Check ko nga yung ano. Check ko nga yung ohms. Sa ohms tayo. Bakit wala? Luwag kasi itong ano eh. Okay. Check natin kung ilang ohms makakuha natin sa kanhay kanlo. Wala, 0. Putol nga, may problema yung wire nito. So bali ito, may 121 ohms tayo nakukuha rito sa kanhay kanlo. Pag dito sa SM pag sa SM ako nagrekta, so may nakuha tayong 121.5 ohms. Pero pag doon sa loob sa OBD port, wala tayong nakuhang resistance, wala tayong nakuhang ohms. Tapos yung resistance dito, nag-check ako ng continuity, may isa ritong hindi nakarating doon sa OBD port. So try ko tong check yung socket na yan. Yun ipapunta sa loob, saka itong socket ng EBCM, electronic control module, parang hindi nakasaksak ng ayos. So pag check ko yan, yun pumunta sa loob ang wire na to eh. Ito, so, yun ang double check ko, baka dyan sila baka dyan hindi nila nagkabit ng ayos. So check na lang din natin habang may lumalagit eh. Baka itong hindi
Nakalak ng ayos. Malamang ito sakit na to. Baka itong IBCM. Yan na. Baka IBCM nga. Try ko nga. Yan lang, corroded. IBCM. Corroded siya. Yan na, Nicolay green. Doon. So, ayusin ko muna yan. Sakit na yan, sakit ah. Hindi ko magawa kung nung nakawanan lang ako. So, ayan, nakasalpak na ng ayos. Kanina yung kawang yun dito eh. May gap siya. Ngayon, dikit na siya. So, tinan natin yung continuity doon. Kahit wag na, tingnan natin lang yung kung meron na siyang resistance, kung may makuha tayong 120 or 60 ohms. Kasi dito wala ako makuha rito resistance eh. Wala ko makuhang ready. Sinanap kung ilang ohms yun dito. So okay, meron na tayong nakuhang 62.5. Kanina yan 00. Ibig sabihin nyo na may issue yung nakakawang ng sakit ng sa IBCM. Hindi nila naibalik ng ayos. So ibig sabihin mababasahan na to. So try natin na switch on ko na lang muna. So pag umilaw yung underscore, ayun, meron na. Hindi pala siya ilaw, square pala siya. Patay ko ilaw. So may square lang pala sa gitna. Ayan. So lipat ko sa reverse drive L. So andar na to. So try natin check kung meron na siyang communication. Hindi pa pala buhay yung scanner ko. Patay pala ito kanina. So JM ba't naka-Chevrolet set. So JM, okay, check natin kung may communication na siya, pero meron na ito. Sure na to na meron na kasi umilaw na dun yung may square na yung manual. So Akadya ito. Sorry, JMC. Bakit yun? Manual JMC. Akadya. So high speed. Ayan, meron na. Ito yung walaan, IBCM, TCM, electronic control module. So, okay na. Andar na to. So may mga code lang ito gawa nung tanggal dun yung sa intake air temperature niyan sa MAF, mass airflow. So okay na. So okay na yan. Okay na. Okay. Ito na yung canvas. Ito na, okay na. Malinis na siya. Ayan na. Bugay mirror na siya. Mirror na.
2.6 to 3.2. So, yan. Yan na yung kanhay kanlo niya. Yan na. Yan. So, okay. Andaran na to. So, try ko pa ata rin. Kaso battery low. Bahin ang battery. Pero andaran na to. Yan. May na lang battery. Charge ko muna yung battery. So, ngayon check natin pa andar rin. So, naka-charge na yung battery. Tignan natin kung andar na yung unit. Start. So, okay, umandar. So, wala na siyang code kasi nag-clear na ako ng code kanina. Isa pa, engine off. So, engine start. So, okay na.